Hi guys! Welcome to Food Made Easy. My channel is your channel. So today, ang gagawin natin ay spring rolls. Ang mga ingredients natin ay yung balat or spring roll wrappers. And then kailangan natin ng salt and pepper and seasoning if you want. That's optional. So meron din tayong onions and tomatoes and tokwa, 1 cup. 1 cup din ng kalabasa, thinly sliced, and then yung ating toge. So first thing na gagawin natin is to saute lang yung onions. Wait lang natin siya maging translucent. Yan, so mga 2 to 3 minutes yan, and then isunod natin yung tomatoes. Igigisi lang din siya. So itong spring rolls is actually good for snacks, appetizer, and maganda rin siyang pang picnic. Very light lang siya and healthy. Then next, isunod na natin yung tokwa. Yan, you can cut into cubes lang yan siya. So hintay lang natin mag brown, and then pag okay na siya, isunod na natin yung kalabasa. Madali lang tong maluto, kaya medyo ihuhuli natin siya. Ayan, so i-add na natin ng salt and pepper just according to your taste lang. Anyway, may seasoning pa tayo, so medyo konting-konti lang na salt. And later on, yung suka ang magpapasarap dyan, no? So ayan, lagyan na natin ng seasoning. Okay, so pagka malambot na yung kalabasa, isunod na natin ang toge. Itong toge, inugasan ko lang siya sa tubig. Konting-konting hugas lang. Okay na siya. Ayan, so pagkalagay natin ng toge, mga 1 to 2 minutes lang yan, i-simmer. Actually, itong toge, kahit nga hello, kinakain siya. Very healthy and talaga namang nakakabusog at masustansya. So, ayun. Alright, so mix lang. Saute for about 2 to 3 minutes. Then, pagtapos yan is okay na yan siya. I-lower na lang yung heat nyo. Medium heat lang yan. And then i-mix lang na i-mix. Okay, so kung ready na, ilipat lang siya sa lalagyan, irarap na natin siya sa spring roll wrapper. So kumuha ng isang balat. Meron ako ditong water para idikit yung dulo, yung ends. And just for hygiene purposes, don't forget to wear your gloves. Alright, so after that, kuha tayo ng isang balat. Lalagyan lang natin ng tamang-tamang yung ginisa natin yung toge. So make sure na strain din siya para hindi magtubig yung i-wrap natin siya. Okay, so there. Okay. Ayan, so i-fold lang natin yung dalawang ends, tapos i-fold lang ulit yung kabila, yung sa may gitna, and then i-roll mo lang siya. Make sure na tight siya, tapos put some water. Pwede, yung iba are using egg whites or egg na may konting water, pero okay lang din yan, optional lang naman yan. Okay, so gawa pa tayo ulit, and then hanggang maubos lang natin yung wrapper tsaka yung ginisang toge. And we're good to go. Ready na yan for frying. Ayan, so nabalot na nating lahat. Ito na ang ating mga nakabalot na spring rolls. So in a pan,
Put lang tayo ng mga 1 cup ng oil. Well, mas maganda, mas marami para deep fried siya. Pero for me, okay na to. So, pag mainit na yung mantika, lalagay lang ako ng mga 4 na piraso. Ayoko siyang maglagay na masyadong marami para even lang yung init, hindi siya lalamig agad. So yun lang, hanggang maging golden brown. So for example, let's say 2 to 3 minutes, okay na siya per side. So, babalik ta rin lang, and then if you have a strainer, mas magandang strain natin siya para mawala yung excess oil. Repeat lang natin yung process hanggang maubos natin lahat. Fry lang siya. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Meron ka ng spring onion. Healthy pa, malinis. Alam mo, ikaw yung gumawa dahil homemade siya. So, in my next video, or kung gusto nyong malaman yung paggawa ng sauce, mga different sauces, yung suka, yung masarap siya ng mga sausawan. Like sa next video ko, gawa rin ako ng okoy. Yun, yung mga sausawan ng suka. Comment lang para maggagawa tayo ng sariling video for that. Pero dito, hindi ko na ipapakita yung ingredients ko dun sa sausawan. Okay, there you have it. Enjoy. That's spring rolls with my sausawang suka. Sarap maanghang. Enjoy, like, and subscribe to my channel. Thank you for watching.